magandang hapon mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre, ayan, kumusta naman po kayo? Alright, bueno mga kaibigan, sa araw na ito ay isang namang reaction video ang ating pong ibibigay sa inyo, no? Sa ating mga soaking mga manunood dyan. So balit mga kaibigan, ng hiling ko lawang, kung bago ka lang sa aking tahanan ay pindutin mo muna ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa susunod nating mga video. Okay mga kaibigan, ang pag-uusapan po natin na ngayon ay itong patungkol po kay Mystica. Alam niyo mga kaibigan, nung mga nakaraang linggo, okay, ay nag-ingay itong si Mystica, no? Nag-ingay itong si Mystica at marami siyang mga sinabi patungkol po sa sambayan ng Pilipino, doon po sa mga bumuto, sa 31 milyon na bumuto at nagbigay ng tiwala para kay Pangulong Bongbong Marcos at the same time doon naman po kay BP Sara Duterte. So ito po ang ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan sa araw na ito. Okay, so pakinggan po natin mga kaibigan kung ano po yung ngayong mga sinabi. Politician na wala kang kaalam-alam, baka bobo ka. Nakakatakot yung mga salita niya mga kaibigan, no? Medyo malulutong. And yet, pwede ka nang magpresidente kasi nga naman ang iyong tatay ay isang presidente. Ayun, yun yung pinaka-punto de vista natin mga kaibigan sa ating reaksyon, no? Ito sinasabi niya mga kaibigan na pwede ka nang magpresidente kasi nga ang tatay mo ay naging presidente. So sino ang kanyang sinasabi? Sino ang kanyang sinasabi dito? Sino ang kanyang tinutukoy dito? Eh syempre walang iba kundi ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Wow! Ano daw ang masasabi ko doon sa issue ni Isko Moreno nung sinabi niya na hindi daw siya boboto na isang taong minanalang ang puwesto? Alright. Ito mga kaibigan ang pakinggan natin. Alam niyo ho kung bakit? Sa dami ng mga sinabi niya, hindi niya naisip na siya mismo, kumbaga nilusaw niya mismo yung sarili niyang sinabi. Kaya nga sabi ko parang ano ba ito? Hindi ko alam kung anong klaseng pag-iisip, no? Mayroon si Mystica kasi sa dami ng kanyang mga sinabi, hindi niya alam na siya din mismo ang lumusaw ng kanyang mga punto de vista. Bakit? Ito napakahalagang punto mga kaibigan na dapat natin pakinggan, ha? Okay, tuloy tayo. Well, I totally agree with that kasi nga naman ang pamana minana mo lang yan eh, di ba? Ayun. So dito pinaliwanag niya, no? Ang pamana ay minana mo lang yan. So binigay. Yun ang pinaliwanag niya rito yung salita kung ano ang pamana eh, kung ano yung pakahulugan sa pamana eh. Ito yung pinakamagandang punto ha mga kaibigan, pakinggan natin. Earn it. Di ba? Ay isang tao once na ibinoto mo, eto. That means to say, talagang yung person na yun ay talagang he really deserves, he really earned it. Hindi yung... Yun lang sinabi ko. Oo. Ulitin natin ha, mga kaibigan, pakinggan natin ng medyo maayos-ayos ng konti. Yung person na yun ay talagang he really deserves, he really earned it. Hindi yung minana lang. Ayun. So, alam nyo mga kaibigan, kaya nga sinasabi ko, hindi ko alam kung anong pag-iisip mayroon eh. Sa dami ng kanyang mga sinabi, siya din ang lumusaw eh. Pinaliwanag niya ho rito mga kaibigan na yung mga taong ibinuto ay talagang deserve nilang magkaroon ng pwesto. Kasi hindi minana. Pinasubalian niya na hindi minana, no? Pero sa kabila ng kanyang pahayag na yan mga kaibigan, dumiretso pa rin siya sa kanyang balikong punto de vista. Pakinggan natin. Kasi nga no, pag minana mo lang, so alam ng tao, alam ng Diyos, hindi mo pinaghirapan. O, di ba? You could be the lousiest politician or you could be the worst politician na wala kang kaalam-alam, lampa ka, bobo ka. Nako, Diyos ko, oh, ito ha. Ito yung mga salita na ano natin eh. Lampa ka, di ba? O, B.U.B. O, siguro, ewan ko lang kung may liability siya rito, ganun ang sinasabihan niya. Although hindi man nababanggit yung pangalan, no? Pero wala naman ibang nasasabihan dito, kundi ang Pangulo ng ating Republika ng Pilipinas. And yet, pwede ka nang mag-presidente kasi nga naman, ang iyong tatay ay isang presidente. Wow! Maliwanag yun, kahit wala siyang binanggit na pangalan, direkta, dahil sa statement na yun, so klarado na po na ang kanyang pinapasinasabihan ay ang Pangulong Bongbong Marcos. Ang sarap naman, di ba? Ang sarap yung mga ganun, di ba? Na porke ba yung magulang o kay ama o kay ina ay nagiging presidente, pagkatapos all of a sudden, pwede lang niya ipapamanang ganun. Okay, kita nyo yun. So, mula doon sa statement na pinaliwanag niya, kumbaga, sa statement na sinabi niya na legit dahil hinalal sila, karapat-dapat yun, pumunta siya sa punto na, kumbaga, kaya nga sabi ko parang hindi niya iniisip yung kanyang sasabihin eh. Rambol yung, ewan ko kung anong mayroon na pag-iisip. Hindi ko talaga maisip talaga mga kaibigan kung anong meron siya sa punto yan. Kasi siya mismo doon sa ano, siya mismo yung sumera. Itong mga sinabi niya, wala nang punto ito kasi siya mismo ang nagsabi. Siya mismo ang nagsabi na kapag ibinuto ng taong bayan, lihitimo at talagang... para sa kanila yun. Eh, itong mga gago at mga bobong mga... Naku, Diyos ko, ito na mga kaibigan, butante naman. Kasi nga naman, tinitingnan lang nila kung ano yung posisyon ng ama o ina, di ba? Talagang hindi ko na yung sinabi niya na pati yung 31 million, yung lahat ng bumuto. Alam mo, Mystica, di ko talaga maiisip kung anong talaga. Alam mo, ang ganito yun, mga kaibigan. Dumaan sa proseso tayo eh. Dumaan tayo sa proseso na kung tawagin ay halalan, eleksyon. Ang haba ng proseso eh. Bago piliin ay nag-file ang tao ng kanyang kandidacy. O bakit hindi? Pagpalagay natin mga kaibigan ipagpalagay natin, naging Pangulo ang tatay ni Mystica. Ano din posibleng mangyari? Baka ganun din ang posibleng mangyari. Nagkabaliktad lang sa posisyon dahil di ko alam kung asan siya ngayon, di ba? So, dumaan ito sa tamang proseso. Nag-file ng candidacy, alright? Nangampanya yung tao, ipinakilala yung sarili, and all of a sudden, dahil uhaw, ika nga ang sambayan ng Pilipino para sa katotohanan, ito na, boom! 31 million katao ang nagtiwala. Kasabay na rin po sa ating Pangulo at Vice Presidente. Okay? Inihalal ho sila. Inihalal. At doon sa kanyang sinabi nung previous mga kaibigan, maliwanag ho na sinabi niya na talagang para yun sa kanila. Legit yun. Kumbaga, deserve nila. Kasi hinalal sila ng sambayan ng Pilipino. Alam niyo mga kaibigan, sinusubaybayan ko itong galawan ni Mystica from the beginning. Kung inyong naalala, si Tatay Digong binera din niya, di ba? Eh, nung nagalit si Tatay Digong, puwenersan siya ngayon. Sasampahan ng demanda. O anong nangyari? Umiyak siya ng umiyak at nagsorry. Sanayan ito. I'm very sure mga kaibigan, pagkatapos po nito, kung sakaling bibigyan ito ng aksyon ng ating Pangulo, malamang sa malamang ang kasunod na kabanata, iiyak at iiyak na niya at paghihingi ng sorry sa sambayan ng Pilipino. Sanay na siya sa ganun. Maswerte lang to. Kasi napakabait ng ating Pangulo. Mula pa sa umpisa, nakarinig na ba kayo na sumagot siya patungkol sa mga issue? Wala. Bakit? Kasi ang focus niya is positive, kung saan yung gusto niyang mga plano, yung gusto niyang gawin, doon siya nakasentro. Ngayon, ang katanungan ko mga kaibigan, para po sa sambayan ng Pilipino, 31 million, ano po yung komento dito? Involve po tayo dito. Tayo po yung talagang binebera dito. Sang-ayon ba kayo na tayo ay gano'n, mga BOB di umano, no? Ayon sa kanya, talaga dahil sa pagboto. So anong ibig sabihin? Siya na lang yung matalino. Ikaw na yung matalino talaga. Oo. Ganun ba 'yon? Well, mga kaibigan, comment down below. Pasensya na po kayo, napareaction lang ako dito kasi nasilip ko lang ho yung punto na yun na gusto ko rin ibigay sa inyo, na siya din mismo ang lumusaw sa kanyang sinabi. Kaya sabi ko, Diyos mo, ilang ilang katulbang napausukan nito. Well, mga kaibigan, iyan, hanggang dito na po muna. Comment down below, mga kaibigan, patungkol po sa isyong ito. At syempre, gusto ko rin pong malaman ano ang inyong saloobin dito po sa sinabi niya na pati yung sambayan ng Pilipino, 31 million na bumuto. Mga ano daw, grabe. Ganoon na po paratang sa'yo. Ako hindi ko mabigas-bigas, mga kaibigan, yung salitang yon kasi parang ano eh, parang hindi ko talaga kaya, pero siya wala siyang ano, talagang dire-direkta. Alright, so hanggang dito na lamang. Again, big love shoutout po sa lahat ng ating mga kababayan, mga taga-subaybay dyan, of course, ang ating mga kaibigan dyan sa Team Ayuda Revive. And congratulations nga pala, mga kaibigan, kay dyan sa Tamares, bagong monetized channel na po, ano. Alright, so talaga namang napagtagumpayan mo ang iyong pagsisikap at ngayon ay isa ng monetized channel. And of course, mga kaibigan, every Sunday 5 PM po, Efren Your Friend, andun po tayo. Kasama po tayo bilang co-host po sa napakagandang programa kung saan po ay mananalo tayo o may chance tayo manalo ng mga Gcash. Well, mga kaibigan, mula po rito, okay, ako po si Taong Gala. Hanggang dito lang po muna. At ugaliin lang po natin laging magdasal at syempre humingi ng patnubay sa pong may kapal, sapagkat siya lang po ang tanging nakakaalam kung paano dadalhin ang ating tagumpay. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. The 18th Congress. Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Yeah.